Kita nyo yan? Dito muna tayo titingin sa labas. Mamaya nasa loob na ng tiyan natin yan. What's up mga Veggie Beneficiary? Welcome back sa isa na namang masarap na episode ng Choi TV. Today is gagawa tayo ng liempo. Ito ay requested by Chenard Kahigaw. Ngayon nasa harapan ko yung mga ingredients na kailangan natin. Meron na tayong pork, vinegar, soy sauce, salt, pepper, powder pepper, oregano, and sugar. Also, meron din akong kunting water nilagay ko dito para hindi siya masyadong pure. Halo-halo mo lang. Lagay mo na yung oyster sauce. Then after na matapos mo na, ma-dissolve na, wala nang mga crystals, pwede mo ibabad yung pork. Yung pork, ibababad natin siya. Pinaka-minimum po yung 1 hour. Kung gusto nyo na mas magiging masarap talaga, ibababad nyo siya for 24 hours. Pero sa akin, is gagawin ko to 2 hours. Mamarinate ko siya for 2 hours. Ito ngayon yung kakaiba sa putaheng to dahil gagawa tayo ng kanyang palaman. Ang gagamitin natin is dahon ng sibuyas. Alam niyo ba kung ano yung masarap na part sa lechon at saka sa chicken? Hindi talaga yung balat ang pinakamasarap sa lechon, kundi yung ribs. Sobrang malasa yan. Alam nyo bakit? Nandyan yung buto ng baboy. Kung saan yung buto ng baboy, yung mga meat na nakapaligid dyan, yan yung magiging masarap. Kung ito yung amoy sa loob ng lechon mo, I'm telling you, sobrang masarap. Lagyan din natin ng asin. 2 hours later. Alright, after 2 hours, lalagyan na natin yung palaman. Gagawin natin is, i-slice lang natin. Sarap eh. Sarap tingnan. Paano ba i-apply ngayon yung palaman? Hatian nyo ng konti. Sugatan nyo siya. Pwede nyo siyang ililitsyon for 1 hour to 30 minutes. Na ganyan. Na ganyan. I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. And so this, masarap. Like, talagang masarap siya, hindi siya masyadong maalat. Siguro, ito lang, medyo kulang lang yung asin na nalagay ko dun sa palaman in order na maging masarap talaga. I'm telling you, this is an honest review. I promise you, sobrang masarap. I think pwede na. Thank you so much for watching. Hope you like this video. If you do, please hit that subscribe button below. And kung meron kayong mga comments, mga dagdag na mga idea sa pagluluto natin, pwede nyo yung comment dyan sa baba. Open naman po ako. Walang problema po yan. Successful po yung ginawa natin liempo ngayong araw. Magkita tayo. See you sa next video.